mo. O, tapos. Ano to? Hindi pwedeng gamitin. Bakit ganun? Bakit hindi Para sa shifting ng mga Ninja 400 race bikes. Meron pa. Kailan lakas ka sa inyong ano? Okay. Ay, nga kaya. Sige lang, gawa natin pa. Ipapagawa ko kami. Okay na. Magla-live muna tayo. Okay na, okay. Dito sa Motoscoot. ZX25R. ZX25R. Nagkabit tayo ng R9 full titanium exhaust. Ayan, ito yung stock na exhaust, tinanggal. Okay. Oh, lalagyan ng ano to. Lalagyan to natin ng ano para hindi mawala. Zip tie. Ito yung ZX25R. Oh. Ganda, no? Oh. Yan yung full system ng R9. Fresh na fresh pa. Oh, natakpan na. Headers. Ayan. Ayan yung headers nyo. Wow! Upat! Apat ang cylinder. Ayos! Test fire na? Go! Go na. Test fire. Naka-neutral. Saan mo na? Oo nga, no? Yo! Parang tunog 6R ah. Grabe. Grabe. Oh. Yan talaga ang motor. Oh. Ano nung ano yan? Painitin pa. Grabe. Grabe tumunog, no? Akala mo malaking malaki. Iba talaga ito ng 4PM. Oo. Diba? Di pa. Baba pa ng temperature mo. Ay, nakahandin na siya. Painitin muna natin. Iba ng gas. Gas niya is nasa ano pa eh, nasa 2 bars eh. Ito yung temperature 56. Ano ba ito? Engine temperature yan? O Digital din yata ito eh. parang engine temperature naman siya. Nakulang po din. Ayop siya tumunog, no? Oo. Kala mo Malaking motor. walang 10R. Ha? Meron talaga. Painitin muna natin. Hindi, parang dito. Ha? Ano ba to? Naka-electronic na to yung ano niya, throttle niya. Ride by wire niya siya? Ito sir, red by wire na siguro. Ay oo, ride by wire. Red by wire, di ba? Walang kable eh, no? Ride by wire. Hindi.
Lintik ang electronic na ito. Para ubusin mo yan, no? 18,000 RPM. Screamer, no? Try mainit ko yan. Ha? Try mainit. Maya, pag uminit, Sige, sige. kahit mga 70 lang. Isasarado ba natin? Ha? Hulog? Tapos mabog na. Grabe. Mapulit. Wala Saka stick. na wala yung delay niya. Oo. Grabe, mapulit. Walang yan, no? Pumupunit, men. Parang dinger, no? Grabe siya mag-ref. ZX25R. ZX25R naka full titanium exhaust. Try nga. Grabe, no? Grabe. Ang sarap sa tenga. Sobra. Pumupunit. Punit ang kalsada niyan. Eh, sigurado. Yung Clark Connect. 16,000 RPM pa lang eh. 16,000 lang yun. Grabe. Eh paano pag nagano na 17, no? Oo. Hindi. So nawala yung ano niya, delay niya compared sa stock. Kuya, hindi tulad dati talaga na sobrang delay niya. Oh. Saka medyo lean. Ha? Medyo lean, no? Maganda ano, ipa-baseline mo kaya no. Dito natin. Para malaman natin kung pwede pa. Sa Dyno Pro. Pwede. Baka mamaya ako pa ka na iba. May ano doon eh, meron silang pangbasa ng AFR for the baseline lang. Marami itong bike na to. Oo. Ilalo yung ZX400. Nalalabas. Nalalabas. Oo. Pag-ipunan na natin 'yun. Benta natin to, ano? Oo, mga siguro mga nasa 500 plus 'yun, no? 510 siguro. Kung 600 plus yung 636. Pwede. Pero sana exhaust pwede ilipat na. Tingin ko pwede siguro. Pero hindi, So, no, mas malaki siguro. mas malalaki yung mga lamang. Konti. Ito maliliit yung ano niya, sa bunganga. Pero pansin mo ang ganda ng design nung headers. Maliit siya. Maliit, tapos papalaki. Ganun talaga dapat. Unlike yung stock, oh, Kasi dire-diretso sinakal pa yung... dito sa unahan eh. Tingnan mo yung stock, dire-diretso yung ano niya, yung size ng tubo niya. Tsaka hindi ko ano, bakit may duktong sa gitna, no? Ano yun, may design. Ano pa rin yun, nagko-crossover siya. May butas pa yun sa gitna eh. Ano kaya takbo nito, no? Pili ko mga plus 2 to, no? Pwede. Baka. May Or sprint, or baka baka sprint. hindi. Baka hindi lang. Eh, baseline mo na lang. Kailan bukas? Depende kung kailan. Baseline sa ano? Dyno Pro. Hindi, baka ano lang yun. Baka hindi ko masyado pa ka sa ano, 13. Sarap niyan. Hindi. Di sana ang dami niyang nasirang ano, nag full system. Actually, sa India ba yan? Indonesia marami. Indonesia. Dami na naka full system doon. Dami na kaganito doon. Wala mang nagrereklamo eh. So most likely, okay, pasok lang. Ayos. So,
Saka sabi mo na wala yung delay. Pero pag lean siya ng konti kayo day, mausok. Hindi, ano lang yun, sa pipe lang yun. Pipe lang isang. Susunod pa yung pipe. Susunod pa. Tapos mag-adjust pa yung auto sensor mo Oo. para dun sa idling. Start mo ulit. Ha? Hinda ba? Ay hindi, iba kasi tunog R1 mo, ano? Cross plane. Parang ano talaga siya? Ito talaga? 10R. Oo. Idle surge. Pero talaga dito ko sa akin, no? Para siyang 10R na merong idle surge. Oh, nasa 80 degrees. 80 degrees naman yung engine temp eh. So, okay lang. Kahit stop na mararamdaman mo. Isa pa? Kahit ba nakasyon? Kamusta kaya tunog nito dito? Justin, ikaw nga magpiga. Tingnan ko tunog dito sa line. Ano? Grabe. Lintik, no? Oo. Iba siya tumunog. Paano mo magsikarado natin yung film? Pwede, parang New Year. Baka mabasa Oo. tayo sa gabi. Iba, no? Oo. Music to my ears. Alam mo, parang may vibrations sa tingin mo. Yung motor yan. Ayos. Tama, wala na siyang usok. Wala na. Saka yung idle niya, ano na, medyo normal na. Oo. 2,000 RPM ba? Almost. Halos mag 2,000 RPM. Baba. Kaya may delay, sobrang baba. Sige. Yun na lang muna. Sagutin ko na itong matao. Sige lang yan. Lakas, no? Lintik tumunog. Ibang iba tumunog.